Simplifying rational expressions? Tara't pag-usapan natin dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin about sa simplifying rational expression. Short background lang po ng simplifying. Ito po ay yung getting the lowest term dun sa fraction. So ito din yung gagawin natin dito. So we're just going to reduce the polynomial into its simplest form. So ganon. So expect na kukuha na natin yung lowest term ng mga polynomials. Ayan. So let's have our first example. 2x squared y over 4xy squared. Now we're just going to follow this 3 simple steps para makapag-simplify ng rational expression. Una, you have to know how to factor. Dapat alam mo or master na natin kung paano mag-factor. So balikan natin yung common monomial factoring, difference of 2 squares, perfect square trinomial, sum and difference of 2 cubes, house factoring quadratic trinomial. So, kailangan master natin yun para maging madali sa atin yung pag-solve dito. Ayan. So, sabi ko nga doon kanina, this is just finding the lowest term. I-reduce lang natin yung given polynomial sa numerator and denominator. So, that's what we're going to do. So, let's try to do the step number 1. So, sa factoring, kapag ganito lang yung given, monomial lang, tapos yun nga, may mga variables and numbers, just factor yung number variable na given. Paano yan? So, dito sa numerator, ang 2 ay 1 times 2. Hindi na naman nilalagay ng 1 yon, so okay na yan. So, 2 na lang. Itong x squared, hihiwalayin natin. So, since ang x naka-square, dalawang x yon. So, hiwalay natin. Dalawang x din naman kita sa numerator later na magkahiwalay na. Tapos may isang y sa tabi. Ito namang denominator, magiging ganito yan. 2 times 2, kasi ang factors niyan ay 2 and 2. So, 2 times 2 yon. Tapos, x, isang x lang. Since ang y ay naka-squared, so dalawang y na makita natin sa denominator. So, ano yung sinasabi ko? Ito po yon. Ayan, so 2. Tapos yung x since naka-squared, so dalawang x din. Hiwalayin lang natin. Tapos yung y, kopyahin mo lang. Next, yung 4 ang factors niya ay yung 2 times 2. So, kaya ilalagay mo dyan 2 times 2. Then, yung x, isa lang. Yung y, dalawa. Ayan. So, eto na yung step number 1 natin, yung pagfa-factor natin. Next step na gagawin natin. Cancel the common factor. Ayan. Nakapula ang common factor. Take note of this. Dito, nagkakamali ang karamihan. Because ang kinakancel nila minsan hindi common factor. Yung term ang kinakancel nila. That's why, kung mapapansin nyo dito sa numerator and denominator, usually ang ginagawa ko ay, I'll make sure na lahat ng factors ay naka-parentheses. And that's what I want you to do as well. Para alam mo na kung ano yung nasa parentheses, yun lang at yun lang ang dapat mong i-cancel. Kaya, lahat ng factors nilalagay ko sa parentheses. Ayan, para madali sa atin na mag-cancel ng common factor. Kasi yun ang gagawin natin for step number 2. So, let's do that. Kapag sinabing common factor, that will be found sa numerator sa denominator. So, yung magka-partner sa numerator and denominator, yun ang ika-cancel natin. Ganito yan. 2. Hahanap ka ng kapartner nito kung meron man siyang kapareho sa ilalim sa denominator. So, since meron itong isang 2, so cancel natin yan. Bakit hindi isinama yung isa? Isa lang naman yung 2 sa numerator, therefore, isa lang dapat yung i-cancel natin sa denominator. So, hindi yan pwede maging 3. Unless otherwise, may 2 pang isa na pwede natin i-cancel para ma-cancel din yung nasa ilalim. So, ganun siya. 1:1. Ganun. Ito naman. So, isang x muna. So, isang x, hindi ko pwedeng i-cancel yung katabi niyang x. Bakit? Hindi ka pwedeng mag-cancel ng parehong numerator or parehong denominator. Ang pagka-cancel po,
it will be found nga sa numerator and denominator. So, divide natin ito, x, tapos tanggal din yung isang x sa ilalim. Ayan. O, diba natira pa rin yung isang x dito? Kasi nga, nasa numerator siya, hindi naman siya pwedeng tanggalin kasama ng isang numerator din. Next, x, wala nang ibang x sa ilalim, so okay na. Y. So, yung y may pareho din. So, tanggal tayo ng isang y. Ayan. So, okay na. Wala nang magkapareho. Natanggal na natin yung mga common factors. And after that, ito yung step number 3 natin. Okay, rewrite the remaining factor. So, dito sa rewrite the remaining factor, isusulat lang natin, as in rewrite lang. Sulat mo lang kung ano yung mga natira. But there would come a time as well na minsan yung natitira natin ay kailangan pa nating i-multiply. So, kapag ganun, then just do the multiplication or distribution o kaya minsan naman, FOIL method. Yun ang magiging involved dito sa step number 3 natin. Ayan. So, ang natira dito ay x. So, ito na lang nasa numerator natin. Then, 2 saka y. So, ito yung sinasabi ko. So, yung 2 saka y, i-multiply natin siya. Kaya magiging siyang 2y sa denominator. So, in rewriting, ito yung magiging final answer natin. X over 2y. Ayan. Then, ito na ngayon ang simplified form nitong 2x squared y over 4xy squared. Kumbaga, ito na yung lowest term na pinapahanap sa atin. Ayan. So, that's how you do the simplifying rational expression using these steps. Let's have another example. 21ab squared over 14b squared c. So, let's do the step-by-step. Factor muna natin. So, i-factor natin ang 21. So, that's 3 times 7, di ba? Tapos, ang a, isang a lang. Ang b, dalawang b, kasi nga naka-squared. Over. Ang 14, anong factors niya? 2 times 7. So, iisipin mo lang yung prime factors ng 14. Then, yung b squared ay dalawang b. Tapos, yung c, isa lang. So, ganito magiging itsura niya. So, ito yung 21, naging 37 na. Yung a, kinopya lang natin. Yung b, naging dalawa. So, hiniwalay lang natin. Yung 14 naman, naging 2 times 7 na. Yung b dito, dalawa din. So, dalawang b ang ang malalagay natin. Then, c, copyhin lang sa dulo. Then, make sure naka-parenthesis lahat para madaling mag-cancel ng common factor. Ayan. So, next step natin cancel ng common factor. Tignan mo muna kung may pareho sa numerator and denominator. So, that is the time na pwede ka na mag-cancel. Kung wala, that's fine. Hindi naman required na may maka-cancel. So, in here, meron. So, yung 3, may 3 ba sa ilalim? Wala. Yung 7, meron. So, kung isang 7 yan, isang 7 lang ang tatanggalin mo. Next, yung A, may A ba sa ilalim? Wala. Yung B, meron. So, ang B dito, ang pwedeng i-cancel yung isang B sa baba. Again, hindi po pwedeng numerator, denominator. Ang pwedeng mag-cancel, isa sa numerator, isa sa denominator. O kaya itong B sa taas sa baba lang ang kinancel natin. Pero may isa pang B. May isa pang B dito. At may partner din siya na B sa ilalim. So, pwede pa rin yun. As long as may mag-partner yung numerator and denominator, pwede natin siyang i-cancel. So, ayan. So, natanggal na natin lahat ng common. Wala nang common na iba pa na makikita. So, ang matitira ngayon, so for step number 3 natin, rewrite daw ang remaining factor. So, itong 3 saka yung A, multiply na lang natin. 3 times A, so 3A. Tapos yung 2 saka yung C, kasi nawala na yung iba eh. So, 2 times C na lang. So, that is 2C. So, that would now be the final answer. So, ganun lang po ang simplifying rational expression. Ayan. So, let's have another example. So, yung una kasi, that was discussed na naman when you were in grade 7. So, let's have this topic na talagang magiging focus ninyo sa grade 8. X squared plus 3x over x plus 3. So, eto, dito kasi, kailangan mo lang alam yung skill ng factoring. Yung factoring of polynomial expressions. Ayan, so let's do the steps. Number 1, you have to factor. So, dito nga, kailangan mastery ng factoring method. Alam mo dapat, sa unang tingin pa lang, ay gagamitin ko ang common monomial. Gagamitin ko si difference of two squares, and so on. So, dito, sa unang tingin mo pa lang dapat sa numerator, alam mo na pwede dyan ang common monomial factoring. Bakit? Kasi pareho silang may x. Ibig sabihin, may GCF yung dalawang terms dito. So, meron silang x na
GCF. And ito naman yung denominator, wala na siyang factor. Ano na yan? Okay na yan. Factored na yan. Hindi na siya kaya pang ma-factor. Ayan. So, ang gagawin dito, kung factorable si numerator i-factor, kung si denominator hindi, no, don't worry, just copy the denominator. Ayan. So, ganito magiging factored form ng numerator natin. I will not discuss anymore kung paano yung mismong step ng pagpa-factor. Kasi nga, kailangan alam na natin kung paano yung ginagawa. So, ito na yon, yung magiging form ng yung factored form natin dito sa numerator. And yung denominator, kinopya lang natin. But, kung mapapansin ninyo, nilagyan ko ng parentheses. Again, para mas madali sa ating mag-cancel. Hindi tayo magkamali sa kung ano ang dapat nating i-cancel. Para alam natin na yung nasa loob mismo ng parentheses, siya yung factor na dapat mong i-cancel ng magkakasama. Why? Kasi ang common mistake po doon, kunwari, may x dito, tapos nakita yung x dito, tinatanggal. So that's incorrect. Again, para mas madaling makapag-cancel, makapagtanggal, make sure na i-parenthesis yung buo. Hindi to pwedeng i-cancel lang x lang, tapos may x doon, hindi pwede. Kapag i-cancel, itong buong parenthesis dapat, maghahanap ka ng kapareho nitong buong parenthesis para mo siya ma-cancel. So, ganun siya. So, you'll realize that as we go along with our discussion and sa YouMore drill din. Ayan. Ayun. So, after this, of course, yun nga, cancel tayo ng common factor. Yung x, may kapareho bang x? Yung mismong exactly the same na x lang sa ilalim? Wala. So, again, hindi ito pwede. Bawal ito. Bakit? Kapag magka-cancel tayo, since factor yung nasa loob ng parenthesis natin, yan dapat yung buo mong ika-cancel. Ayan, hindi siya pwedeng term by term. Kunwari ito, ka-cancel ko yung x kasi may x doon. Hindi pwede. So, ganito. Yung x plus 3 ba? Meron bang buong x plus 3 sa baba? Meron. So, that is the time na pwede mo siyang i-cancel. Ayan. So, be careful. Yung sinasabi ko kanina yung x, tapos kinancel yung x dito, yun ang common mistake po. Common mistake. So, take note of that. Para hindi nyo na magawa yung mistake na yun. Ayan. So, na-cancel na natin. Wala nang common. So, okay na. So, next step tayo. Rewrite the remaining factor. Now, ang natira sa numerator ay x na lang. So, magiging x sa numerator. But, bakit nagkaroon ng 1 sa denominator? Remember, dito sa simplifying rational expression, we are dividing the common factor. So, dinidivide natin yung magkapareho. Kaya, yung x plus 3, kapag dinivide sa x plus 3, magiging siyang 1. So, magiging siyang over 1. Di ba when we are dividing same number, kunwari, 1 divided by 1, 1 ang sagot. 5 divided by 5, 5 ang sagot. 1,000 divided by 1,000, 1 ang sagot. So, ganun din sa mga expression. When we are dividing the same or exactly the same expression, the answer is also 1. Just like this one. X plus 3 over x plus 3 or divided by x plus 3, that is equal to 1. Kaya may 1 sa ilalim. Ayan. Take note of this. Very important. Kapag naubusan or let's say, nakita mo na na-cancel lahat ng nasa ilalim or na-cancel lahat ng numerator, make sure na lalagyan mo siya ng 1. Make sure na lalagyan mo yung 1 sa numerator o kaya denominator. But in this case, dito sa problem na to, since over 1 siya, and alam natin na kapag fraction ay over 1 na, pwede na siyang tanggalin. Ayan. So therefore, x na lang yan. Kapag sinimplify pa natin further. So the answer there is x. Ayan. So that's how you do the step-by-step kapag ito yung problem na ibinigay sa atin. Let's have another one para mas makuha. Ayan. So again, let's do the step-by-step process. Factoring muna. So dapat unang tingin pa lang, alam mo na kung anong gagawin dito sa numerator and denominator. So dito, 2 terms, perfect square, difference. So we're going to use difference of 2 squares. Then paano yun ginagawa? So later, siguro i-run through ko lang kung paano yung gagawin. Tapos ito naman, ito ay minus x squared minus 6x plus 9. So this is perfect square trinomial. Di ba kapag perfect square trinomial, tatlong terms. Perfect square ang first and last term, tapos dapat positive. Then dapat yung middle term ay product nung
or twice ng product ng square root ng first term and last term. Ayan. So, let's factor this. Ayan, ito yung factored form ng numerator. Sa difference of two squares, di ba? May plus, may minus, pero pareho ang laman. So, paano yon? Paano kinukuha yung x saka yung 3? Square root lang nito, itong x squared, which is x, lagay mo dun sa unahan. Square root ng 9, which is 3, lalagay mo dun sa pangalawang term sa kada parenthesis. Kaya x plus 3, x minus 3. Dito naman, same process lang din itong difference of two squares. Square root lang ng first, tapos square root ng last. Tapos, bakit naging minus? Kasi depende yun dun sa middle term. So, kung minus yung middle term, minus din ito. Tapos, naka-squared ang final answer. Now here, hindi pa natin agad may-visualize na pwede nang mag-cancel. Bakit? Ito kasi nakadalawa, naka-raise to 2. Tapos ito raise to 1. So, hindi pa siya possible. Although, may ituturo si teacher siguro na pwede mong tanggalan na lang ito ng 1. But, I suggest ganito ang gawin natin para mas malinaw sa atin yung pagka-cancel. But, kung master nyo na, pwede nyo nang gawin yung mas mabilis na process. So, ayan. So, ito kasi pwede natin or gawing gantong form. Ayan. So, since naka-squared naman, we're just multiplying this base sa sarili niya. So, pwede siyang x minus 3, x minus 3. Again, we're doing this para makita ninyo na kung paano talaga yung pagka-cancel nangyayari. Ayan. So, x plus 3, x minus 3, x minus 3, x minus 3. So, ang gagawin natin dito, titignan natin kung may common. X plus 3, meron ba sa baba? Wala. Tapos, x minus 3 meron. So, tanggalin natin to. Tapos, kahit alin naman sa dalawa ang pwede mo i-cancel. So, cancel na lang natin itong nasa tapat. Ayan. So, hindi ko pwede i-cancel yung isa. Kasi nga, kailangan partner by partner lang. So, x minus 3 na isa lang din dapat ang tatanggalin natin. So, eto matitira sa ilalim. And, that's for our step number 2. So, yung tanggal tayo ng common factor. So, then we write the remaining factor, x plus 3 over x minus 3. So, that is now the final answer. Ayan. So, ganun lang po ang gagawin kapag ganun ang case. Ayan. Alright, sige, isa pa, para mas makuha natin talaga yung pag-simplify. Kasi ito ay very important skill. Lalo na kapag tayo ay napunta na sa operations. So, dapat master nyo yung pag-simplify and pag-factor. So, let's do the step again. Factoring. Factor natin yung numerator and denominator. So, eto, common monomial factoring pwede dyan. Dito naman difference of two squares. So, by doing that, eto yon. So, ilagay mo, make sure nakalagay sa parenthesis lahat ng factor. 2 times x minus 2. Factor ito nito. Ito naman, since difference of two squares is square root lang ng 4 square root ng x squared, that is 2 and x, tapos ipag-plus, ipag-minus. Yun na ang magiging factored form. Now, ang next step natin, di ba, ay cancel the common factor. Kung mapapansin natin, or ito, analyze natin, yung 2, pwede ko may cancel yung 2. Hindi po pwede. Kasi, etong 2 dito, may kasamang plus x. So, therefore, kapag kinancel natin, etong buong nasa ilalim, dapat po siyang matatanggal. So, maghahanap ka dapat ng buong 2 plus x sa numerator. And dito, yung 2, walang tulang dito sa ilalim. So, hindi mo siya pwedeng i-cancel. Ito naman, pangalawa, x minus 2. Yung x minus 2, medyo kamukha siya nito. Again, medyo. Pero hindi talaga sila equal. Bakit? Si x dito ay positive, si x dito ay negative. Si 2 dito ay negative, si 2 dito ay positive. So, magka-opposite yung dalawa. Opposite yung x, opposite yung 2. But, we can have or we can do a way para maging silang pareho. Ganito yun. Again, etong x minus 2 is not equal to 2 minus x. Ang gagawin natin, gagawa natin ng paraan para ito maging kamukha nito. Yung numerator maging kamukha nung nasa denominator. And how are we going to do that? Ganito lang po kasimple. Ayan. So, we are just going to multiply negative 1 dito sa 2 minus x. So, check natin kung ito nga ba talaga, kung itong buong ito ay equal na siya dito. O, kasi, ang gagawin lang natin, gagawa tayo ng paraan na mapalabas yung 2 minus x. Pero dapat hindi mabago yung value nito. Dapat wala tayong mababagong value. So, let's check. Yung negative 1 times 2 ba,
negative 2? Correct. Tama. That's negative 2. Tapos yung negative 1 ba times negative x, that's positive x? Correct. So therefore, etong form na to ay pwede natin ipalit dito kasi nga equal lang din naman sila. And kapag ginawa natin ito, mapapalabas natin yung the same or yung common sa numerator and denominator. So let's do that. I-change natin itong x minus 2 dito sa negative 1 multiplied by 2 times 2 minus x. Ayan. So ganun po ang gagawin. Ganun lagi ang ginagawa kapag may magka-opposite na sign. Kapag napansin mo na yung x nila ay magka-opposite lang ng sign, tapos yung constant nila ay magka-opposite lang ng sign. So ang ginagawa lang doon, magpa-factor ka lang ng negative 1 para maging magkamukha na yung nasa denominator and numerator. Ayan. So now, may common factor na. Ito yon. So yung 2 minus x, may kapareho na siya dito sa ilalim na 2 minus x. Ayan. Then, we can proceed to step number 3. Rewrite natin yung remaining factor. That is 2 plus negative 1. So this is multiplication. 2 times negative 1 is negative 2. Tapos 2 plus x ang ilalim. Ayan. Then, para mas maayos yung magiging sagot natin, pwede natin igitna yung negative. Magiging siyang negative 2 over 2 plus x. But be careful. Kapag naglagay ka ng negative dito na mula sa numerator, make sure na magpapalit yung operation or yung sign ng numerator natin. Lahat ng terms sa numerator. Ayan. And that will now be the final answer. Negative 2 over 2 plus x. Pero ito okay na din naman. Ayan. Alright? So, if you are ready, let's have our YouMore drill. So here, I'll give you 2 items to answer. X squared plus 6x plus 8 over 3x plus 12. And number 2, 6x minus 18 over 9 minus x squared. So I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let us now answer number 1. So given sa number 1 ay x squared plus 6x plus 8 over 3x plus 12. So let's have our step-by-step. Una, i-factor natin. So ito, we're going to use the factoring quadratic trinomial. Tapos sa baba, common monomial factoring. So let's do that. So ang factor nitong numerator natin ay x plus 2 tapos x plus 4. Then ang factor naman nito ay 3 and x plus 4. Ayan. Then, cancel natin yung common factor. Tingnan natin, check natin isa-isa. May x plus 2 ka bang nakikita sa baba? Wala. May x plus 4 ka ba nakikita sa baba na eksaktong-eksakto? Meron. So, eto. Tanggalin yung magkamukha. Yan. Then, after that, yung matitira, rewrite lang natin. So, in this case, wala namang isa-solve. So, okay na yan. So, copy lang natin. Yung x plus 2 over 3. And that will now be the final answer. So, ganun lang po kasimple ang number 1. Next, let's have number 2. 6x minus 18 over 9 minus x squared. So, let's do the step-by-step process. First, i-factor natin. Ito ay common monomial factoring kasi may 6 na GCF. Ito naman, perfect square, dalawang term, tapos difference. So, difference of 2 squares ito. So, let's do the common monomial factoring dito. Ito yung lalabas. 6 times x minus 3. Make sure na nakaparenthesis lahat ng factor. Ito naman, 3 plus x, 3 minus x, saan nakuha? Square root ng 9 is square root ng x. And yun nga. So, square root of 9 siya yung nasa unahan. Square root ng x pangalawa. Tapos naka-plus and naka-minus. After that, cancel tayo ng common factor. May 6 ka ba nakikita na eksakto sa baba? Wala. May x minus 3 ka ba nakikita? Parang x minus 3, pero hindi talaga siya x minus 3. Bakit? Magka-opposite. Yung x, dito negative. Yung negative 3 dito positive. And, di ba?
Sabi ko kapag ganyan, kailangan mo lang mag-multiply ng negative dito sa numerator para maging magkamukha na silang dalawa. Kasi ito ay hindi equal. So kapag ginawa nating negative or naglabas tayo ng negative 1, ito ay magiging, etong buong ito, magiging equal dito. Let's check ulit. Negative 1 times 3 ay negative 3, so correct. Negative 1 times negative x is positive x, so correct pa rin. So ibig sabihin, pwede ko itong ipalit dito sa nasa numerator para lumabas yung 3 minus x. Let's do that. Ayan. So, etong buong x minus 3 naging ganun na. Negative 1 multiplied by 3 minus x. Ayan. So, in this way, kita mo na agad yung pwede mong i-cancel. And that is 3 minus x tapos 3 minus x. Ayan. Then, rewrite tayo ng remaining factor. So, dito i-multiply lang natin. 6 times negative 1, so that's negative 6. Tapos yung baba, 3 plus 6. Now, since negative yung numerator, pwede natin siyang ilagay para mas maayos yung sagot natin. Ilagay dito sa gitna ng fraction. Ayan. And take note, kapag nilagay mo yun dito sa gitna, mawawala na siya dun sa numerator natin. Ayan. And that will now be the final answer. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you learned something today. And I want to see you in our next lesson. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest videos dito sa YouMore PH. And also share this to your friends and those parents who needs this lesson the most. Don't forget that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.